What's up sa inyo mga kaibigan, at ngayong araw ay meron naman po tayo panibagong pag-uusapan na baka makatulong po sa inyong lahat sa mga naghahanap ng kasagutan sa YouTube. Ito po ang ating topic ngayon ay sana makatulong sa inyo. Based on my experience, gusto kong i-share sa inyo kung bakit ako na-monetize, kung paano ako na-monetize dito sa YouTube. Okay? So bago yan, panoorin nyo muna ang aking intro. Okay, so bago natin pag-usapan ang ating topic, paano na-monetize ang channel ng GFMO Philippines at ano yung mga experience na napagdaanan natin bilang isang YouTuber bago tayo ma-monetize. Okay, so ikikwento ko sa inyong lahat yan, but sabi ko nga, bigyan ko muna ng daan ang pag-shoutout sa ating mga kaibigan, yung mga hindi niyo pa po kakilala at kaibigan. Ito yung time na baka makilala ninyo at pwede niyo puntahan yung kanilang mga channel. So, unahin na natin. Shoutout sa iyo, Tito Pashu. Okay? Shoutout natin siya. Sa mga hindi pa po kakilala si Tito Pashu, puntahan niyo po ang kanilang mga channel. Then, ang ating kaibigan na si Ingrata Ortiz. Maraming salamat sa iyo, Madam Idol. Okay? Kaibigan po natin yan, Ingrata Ortiz. And ang ating namang mga kaibigan from Australia ay si Rias Vlog. Maraming salamat. Jubis World, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Iisa-isahin ko na ang Team Gigil. Hindi ko na kayo patatagalin. Team Gigil, Shy Angel, Iya May Muhal, Joe Marigasa, Juan de la Sag, Allen, saka Bay Helen. Maraming salamat sa inyong lahat. Hilda Bilab. So, Joe Marigasa. Okay, so pag-usapan natin ngayon kung paano na monetize si GFMO Philippines. Okay, so yan ang topic natin ngayong araw, na ano ba ang mga experience ng aking channel bago ako ma-monetize. Okay, so mga kaibigan, ako po ay nakahit ng mahigit na 4,000 hours. Siyempre alam naman natin kay YouTube na ang requirements niya is 1,000 subscriber and 4,000 hours. So nahit ko po ang 1,000 subscriber at nakuha ko rin po ang 4,000 hours na requirements ni YouTube bago tayo ma-under review at paano tayo na monetize. Unang-una, syempre dapat ang gagawin natin is mag-apply muna tayo sa Google Adsense. So makikita nyo naman po yung Google Adsense na yan dyan sa ating dashboard, sa settings na nakalagay dyan. So pipindutin nyo lang po yan at makikita ninyo na may mga pipilapan po kayo doon. So sundan nyo lang po. Then after nun, pag nakuha nyo na yung 4,000 hours and 1,000 subscriber is ma-under review na po kayo automatic. At makikita nyo po yung oras ninyo doon. Ang payo ko lang, sa mga wala pa pong 1,000 subscriber, ay mag-apply na kayo kay AdSense. Mag-apply na kayo. Bakit? Kasi isang tulong po yan na para tayo ay magporsige na makakuha ng 4,000 hours at 1,000 subscriber. Kasi kung hindi natin i-apply ka agad yan, ang thinking natin is magiging okay lang kasi wala pa naman akong apply kay YouTube, kay Google AdSense. But kapag kayo po ay nakapag-apply na kay Google AdSense, meron na po kayong 1 year na time frame na para ma-hit ninyo yung 4,000 hours at 1,000 subscriber. Okay? So, nagkakaroon tayo ngayon ng target sa ating channel na makukuha natin yung 4,000 hours kahit wala pa siyang 1 year. Kasi yun ang time frame na binigay ni YouTube. So yun po, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Na under review po ako and na-approve po ako ni AdSense in just 1 day. Ano po ang mga tips ko na ibibigay sa inyo bakit ako na-review agad ni YouTube at na-approve ni YouTube. Okay, sa akin, payo ko lang sa mga baguhang YouTuber na katulad ko rin na maliliit pang YouTuber.
na hindi pa po nakaka-hit o yung mga under review na ngayon kay YouTube at talagang nagtatanong paano ba ang gagawin para ma-approve kay YouTube, okay? O ma-approve kay Google AdSense. Okay, una, number 1 po is yun nga, sabi ko nga, dapat meron kayong Google AdSense account. Then, wala po kayong ipa-private sa lahat ng mga video ninyo. Wala po kayong ipa-private. Wag po muna kayo magdi-delete. So, stay lang po yan para ma-review ni YouTube lahat. Kasi once na nag-private po kayo, hanapin ni YouTube yan. So, isa po yan sa makakapagpatagal ng pagre-review sa inyo ni YouTube. Baka mag-antay kayo ng ilang buwan. Okay, number 2 po yan. Then, pangatlo is yung meron pong mga copyright claim. Okay? So, copyright claim. Ang copyright claim po ay hindi naman po talaga nakaka-apekto sa ating mga YouTuber. Kasi kung mapapansin nyo po, ang email ni YouTube ay hindi naman nakalagay doon. Ang nakalagay naman po doon is hindi siya apektado, hindi makaka-apekto sa ating channel. So, wala po tayong dapat gawin. Dahil kung mababasa nyo po sa pinakang baba, yung nakalagay na what next. Okay, basahin nyo po. Pag may CPR po kayo, may copyright claim kayo, basahin nyo po yung email ni YouTube ng buo. Okay, basahin nyo po yung part ng what next. Ano po ang nakalagay sa what next? If there are no problems, you don't need to take any action. So, yun po yung sinasabi ni YouTube. Okay? Then next, you don't need to delete your video. So, hindi mo dapat i-delete yung video. Alam nyo ba, sa experience ko po, mga ka-GF, na-monetize po ako with copyright claim. With copyright claim. So, ibig sabihin, hindi po ako nag-delete ng copyright claim ko. Still po na andun po yung copyright claim ko. Pero, after, yun nga, bago matapos ang isang araw, ay na-approve ako ni YouTube na meron po akong copyright claim. So, hindi po makaka-apekto sa atin ang copyright claim. Kaya yung iba na nagsasabi na kapag may copyright claim ka at under review ka na kay YouTube, is burahin mo. No, wag po. Dahil hindi po makaka-apekto yan. Baka, pag binura po ninyo ang inyong CPR claim o copyright claim na video, is baka doon po kayo mamroblema o doon kayo mag-antay ng matagal kay YouTube. Dahil, hahanapin po ni YouTube yung mga oras na kasama doon sa report na pinapasa sa atin ni YouTube. Pag nabawasan yun at nawala yung video na yun, hahanapin po ni YouTube. Yun po ay magkakaroon ng delay sa inyong pagre-review. Kaya dapat po, copyright claim, huwag nyo muna ang buburahin yan. Saka na lang kayo mag-action pag yung namoni na kayo. Okay, ulitin ko ulit, Google AdSense, dapat may account kayo. Then, dapat po walang naka-private sa atin. Kasi kung may naka-private po sa ating mga video is matatagalan po tayo. Then, ang pinakang huli po is yung pong pag nag-antay na po kayo ng matagal o 1 week kay YouTube is mag-email na po kayo sa kanila. Feedback. May nakalagay naman pong feedback sa ating dashboard. Doon po kayo mag-monetize na ako, ano nangyari, inaantay nyo yung inyong review galing sa kanila. So, ganun po. So, magparamdam po kayo kay YouTube. And, payo ko lang din po sa mga under review na. Okay? Make sure lang po na lahat ng video natin is malinis. Wala tayong copyright strike. Kahit nga po, may copyright strike ka is maa-approve pa rin tayo ni YouTube. Okay? So, I hope na itong paliwanag ko ay nakatulong sa inyo at maraming salamat po sa inyong lahat at hanggang sa muli.